Latong Flyers! Hindi mo wala yung bala rito. Ayan mga kalapatids, it's sunny morning. Umulan kaninang madaling araw. So ngayon ay bibili tayo. Bibili si Jess Vlog Sport ng Binistay. Hindi. Ano ata? Parang semento. Ayan. Ayan si Jess Vlog Sport. Ito na. Effective siya yun. 2 kilo semento madami to. 2 kilo mo. Isa lang. Sino ba yun? Okay. Dalawa. So yan mga kalapatids, ito naman yung part 2 ng ating house repair 2022. Ayan. So ngayon ito, may nakita kasing butas dito saka doon, kaya ang daming tubig na lumalabas. Ngayon tataparan siya ni Jess Vlog Sport at iba pa. Yan si Jess Vlog Sport. Ayun pa dalawa. Kuha ka na ng kawid. Saan pa? Kukuha daw tayo ng kahoy. Ang tulos siguro. Mahaba pa? Pangalis ng tubig. Walang makakapal ah. Maninipis pa, wala nang makakapal dito. Ayan, hawak mo. Taniman ni Jess Vlog Sport at iba pa. May kamyas. Taas na. Saging at mangga. Dito rin, nandun tayong saba. Saging. Yung dalawa yan. Ito. Saka yung
Sisimentohin. Yan, tumutulog mga gusto dyan pa. Yan, yan si Chopper. Isa siyang ayan o, terrier. Tingnan mo naman ang mata ni Chopper. Yan, John Arden. Kung baga sa kalapate. Si Chopper. Chopper! Ang ganda ng mata ni Chopper. Yan ang mata ni Chopper. John Arden. Oh. Diba? Yan ang mata. Chopper! Teka. Chopper. Chopper. So yun nga mga kalapatids, hindi natin naabutan yung pagsimento dahil mainit. Galing tayo sa trabaho, since cameraman tayo, hindi natin natulungan si Jess Vlogsport. Ito, update natin mga kalapatids. Ito na ginawa ni Jess Vlogsport doon sa tumatagas dito sa gilid ng ating bahay. So ayan, sinemento niya na. Ayan, hinuha niya ng malalim, pinahinto yung tubig. Tapos sa kanya sinemento. Ayan. Sana ma-resolve. Ito yung isa, guys. Ito. I guess ito yung teka. Ayan, ito yung isa yan. Ayan. So yun, medyo makalat pa. Ayan. So galing to ng ng Poso Negro. Pero natakpan na. Hopefully wala nang tumagas na tubig. And na semento na. Nung nakita na huminto na yung tubig, saka ngayon sinemento. Bibisitahin lang mamaya ni Jess Vlogsport kung kamusta. Kung may tatagas pa rin na tubig, papalitadahan ulit. Ayan. Ayan isa. Ayan. Ayan. So ayan mga kalapatids. So ito yung house repair part 2. Tignan natin kung cover natin yung part 3. May part 3 pa, guys. May part 3 pa. So ito yung part 2 ng ating house repair 2022. So hanggang dyan na muna mga lodi. This is Jess Vlogsport. This is JUTV na nag-vlog sa Jess Vlogsport at iba pa. Hanggang sa susunod na ating vlog. Kita-kita sa ibang videos at sa part 3 ng house repair. Okay? Bye!